Oh, juicy. So, ito yung isa sa mga isa-serve namin mamaya sa Noche Buena. So, ito yung pork belly. Na-marinate ko na siya sa brine for 2 days. So, 2 days talaga. So, dinrain ko yung liquid niya kagabi. Kasi may nabili akong air fryer kahapon. So, instead na i-oven ko siya, i-air fry ko na lang siya. So, dinrain ko yung liquid para yung balat niya hindi siya mabasa. So, yun. At saka pinahiran ko na rin siya ng salt kagabi. So, yun, dry na dry yung skin niya. So, para at least crispy, madaling mag-crispy yung yung balat niya. So, lalagyan natin ng water, then yung mga vegetables. Siguro mag-fit naman siya. So, yung natirang liquid from brine, lalagay natin dito. Then, lagay natin yung hindi siya matanggal eh. Lagyan natin sa gilid. No, paano kaya ito? Iset natin siya ng 30 minutes. Pero, i-check natin siya every 15 minutes. Then, yung ating temperature is 200. Pinakadulo. After
15 minutes. Tingnan natin. Wow! Wow, parang malutong na. Tingnan natin, ha? Kuha tayo ng... Wow! Ay, hindi pa. Hindi pa tumutunog. Okay. Balik ulit yan sa... So, another 15 minutes. Okay, let's check. Ooh. Tignan natin kung malutong na ba siya. Ooh. Pero parang kulang pa. Kulang pa siya ng lutong. Okay, another 15 minutes. Pero ano, 190 degrees Celsius. Or lagay natin sa ano, 180. Then, i-check natin siya ulit mamaya. Oh, juicy. Super juicy. Very good. Super juicy.